Sir, kumusta po kayo? Ha? Kumusta po kayo? Ilang taon na kayo ngayon? 91 nga po. 91 years old, Nung Mayo nagbebenta sa siya. S, Oh, ang birthday ko, Oo. on Mayo sa S, opo, eksaktong 91. 91 years old. So, ilan po kayong yung magkapatid? 10. 10. madam. So, pang 10. ilan kayo, Nay? Pero pangatlo ako. Pangatlo na. So, anong pangalan mo, sister? Yuning. Juning, anong apelido? Ay tamundong kami pero bulor na Anong salita mo? Ilocano, Pangasinan? Pangasinan pero alam kong Ilocano tayong asawa ko Ilocano talaga. Ilocano. So, Taga Bangged Abra. ay, Bangged Abra. Ayun. So, nadalaw ka doon sa Bangged Abra. Hindi na po ngayon dahil patay na yung asawa ko. Ay, opo. Baka hindi na ko pa uwi So- nga eh. Ay. So, ano na yung pangalan mo, sis? Yuning. Si Sister Yuning, pag madalaw po kayo dito sa ating Our Lady of Manawag Wishing Well, may tubig po dito na milagrong tubig. Virgin. Hanapin niyo po si Sister Yuning para mabentahan po tayo ng turmeric herbal oil. Welcome to Filipino Nakakagamot Life na. Stories. Opo. Dahil po ang panggamot po dito ay ano ba ito? Paniniwala Arthritis, lang, madam. Pag naniniwala pasma, sila, lamig. kakaplos lang. Siyempre, hindi naman to peke. Siyempre, sister, di ba? Oo. Ito po, paniniwala po natin sa mahal na Birheng Maria at sa Diyos. Siyempre, tayo po ay naniniwala. Kaya, bumili na po tayo ng turmeric herbal oil. Nagawa ni Sister Yuning. Ano apelido? Bulor. Bolor. Yan, hanapin niyo po siya. At siyempre, Ako lang naman ang pinakamatanda na dito. opo. Maraming salamat po sa inyong lahat. At please subscribe to our channel, Filipino Life Stories. Thank you very much. God bless everyone. Salamat din, madam. Para may Oo. ikambas na Hello ako. kanyo. At sa Hello. ibang araw magkita tayo. Oh, ganyan po. Wave kayo, wave, wave. Oo. Wave, wave. Wave. Ganyan pero ka. taga saan kayo, madam? Taga Dagupan. Dagupan po. kayo. Di Opo. kilala yung si Valdez. doon. Opo. May pinsan ng asawa ko yun. Ah, si Johnny. Ah, si Johnny. Johnny. Bulor. Opo.